Yung meron tayong natanggap na cellphone dito. Kapag charging pin yung sira, ayaw mag-charge. Samahan niyo po ako sa paggawa ng cellphone na ito. Isa na lang. Rejecting niya kuya. Oh, pati yung ano dito, sira din to. Pinalitan ko. Kaya ayaw mag-charge. Ito mo din niya dito. Itong piyesa na to. Dito, sira din to, pati ito. Kaya ayaw mag-charge. Amin na gumawa. Oo. Yung isa lang yung screw niya. Diyan ko na lang. Buti gabi kayo, hanggang gabi kayo. Pauwi na dapat ako eh. Mga hanggang... Buti naabutan pa ito. Oo, hanggang 7:30 lang ako. Meron pa kami daw papagawa ng LCD naman siya. Oo. Hintay ko nga yung nang-order ng LCD. Hindi Ang na magkano nag-order mo lang ng mga LCD? Hindi, kapag may pagawa. Kanina kasi may nagpagawa sa akin. Sabi ko balikan niya, in-order ko yung LCD. Nagbayad naman na, kaso lang pauwi na ako, wala pa siya. Yung bukas naman. Kailangan matapos ko na sana ngayon eh. Para ano, hindi... Ayan o. Bilat siya. Oo. Bilis na siya. Pero kung ano yan, ako 1% pa rin yan kung sira. Ayan o. Okay, 3% na siya. Kaya sabi ko sa asawa ko, pagawa mo na, maabutan mo pa yun. Buti nga na, buta ko, salamat.